Dadaan tayo ngayon kay Uncle Tobias sa farm. Kasi sorpresa po natin ito kay Uncle Tobias. Isasama po natin siya sa Maynila. Good morning, Kakapsat. At hindi na ako nakapag-intro kanina sa bahay. Ayan po si Siso. Paalis na tayo, Kakapsat. Paluwas na tayo ng Maynila. At 4 o'clock yan. Ay, hindi. 3:30 tayong nagising kanina at maaga po tayong babiyahe ngayong araw na ito para maabutan natin yung first trip ng Montenegro Lines. Yan. Dadaan tayo ngayon kay Uncle Tobias sa farm kasi sorpresa po natin ito kay Uncle Tobias. Isasama po natin siya sa Maynila. Hindi muna natin i-reveal yung ating surprise sa kanya mamaya na kapag malapit na tayo sa Abra de Ilo. Kasi hindi niya to alam, Kakapsat, dahil ang sinabi lang namin may ihahatid lang tayo somewhere dito sa Sablayan. Pero hindi niya alam, diretso na tayo ng Abra de Ilo Pier, paluwas na tayo. Wala siyang mga kahit anong preparation kundi maligo lang at maglinis ng katawan. Nag-provide na po tayo ng mga damit niya, sandals niya, kaya wala siyang kaalam-alam kung saan talaga tayo pupunta, Kapsat. Hindi talaga namin siya pinag-ready ng mga gamit para hindi niya mahalata na mayroon tayong pupuntahan na medyo magtatagal tayo. Kaya mamaya makita natin yan ang reaction ni Uncle Tobias. I-reveal din natin agad, Kapsat, para ma-enjoy niya yung ating pagluwas kasi baka nag-iisip siya habang nagpabiyahe kung saan pupunta. Pero sasabihin din natin agad para yun, ma-enjoy niya yung pagta-travel. Excited ka na ba, Kapsut? Takot kaya? Hindi, hindi ko makita. Madilim. Parang basang sisiw si Uncle Tobias. Dito lang tayo? Diyan lang kayo. Yan, nandito na po si Uncle. Sasamahan niya tayong maghatid ng gamit. Uncle, ready ka na ba? Mga Kapsut, good morning po sa inyo. Morning. Good morning. Hindi niya siya nakikita kasi may itim talaga. Gamit lang kita. Joke lang. Okay ka lang dyan, Uncle? Di ka naiipit? Baka siya rin tinaiipit. Yung bag na pink, kalong mo? Kalungin mo lang yan. Ready na. Let's go. Kasya-kasya. Sikip na sikip. Yung... Paalam na ba kayo dun sa dalawa? Oo. Good morning ulit. Good morning, Kakapsat. Wow, ganda ni Ana ah. Parito. Kakapsat, nandito na tayo sa ano. Malapit na tayo sa Abra de Ilo. Ay! Kakapsat, malapit na tayo sa Abra de Ilo Port at nag-stopover po. Nag-jingle-jingle si Uncle. Kakapsat, ano na tayo? Magre-reveal na tayo. Uncle, may sasabihin kami sa iyo. Gusto mo magkape? Magkape ka? Hindi na. Magpagod. Sandali lang. 5 minutes. Pahinga. Ha? Ano nasusuot mo ngayon? Yan sinasabi ko sa iyo. Alis tayo, wala kang damit. Uncle Tobias, alis tayo! Uncle! Uncle Tobias, alam mo ba kung saan tayo pupunta ngayon? Hindi po, te. Luluwas tayo ng Maynila. Sasama ka namin. Ang problema, ako naman problema sa kanya. Anong masasabi mo, Uncle? Masaya po, te. Ha? Masaya ka? Kung nakabot po doon. Paano yan? Wala kang gamit. Kahit na po, te. Basta mo nakamapunta doon. Miski, magtututong na yan. Ha? Yung kalong mo na kulay pink na bag, gamit mo yan, buksan mo. Dali, buksan mo na. Kala mo ah, ready kami. Siyempre may gamit ka, may tuwalya ka rin nandyan sa ibang bag. Are? Sakto yan. Si bakit puti? Sino ka damit siya? Mo. Bisan mo. Alam naman kasama ka namin, ang baho mo. Hindi ka naliligo. Ano, Uncle? Tobias. Ka, ni-reveal na natin, Kakapsat, kasi para ma-excite na siya, makarating na siya ng Abra de Ilo. Ngayon ka palang makakapunta ng Abra de Ilo, Pierre? Mabuti. Parito! Mga Kapsat, ay po, ay masaya naman po pag nakarating po noon. Ngayon hindi ka pa masaya. Ngayon hindi ako pa. Ihahatid kasi natin si Ate Ana sa airport. Ngayon, makakarating ka ng airport, makikita mo yung aeroplano. Siya din natin yung umuwi na. Oo. Uy, magkakaiwalay na kayo. Paano yun? Ala ka dyan! Di siya makamove on, Kapsat. Tara na at baka maiwan tayo ng barko.
pagkain na to. Kaya na kayo, may pagkain dyan, uncle. May tinapay din. Okay. Doon sa cooler, meron kayong drinks dyan. Yung pinamili ko kahapon. Natulog kasi ako, Kabsat. Sabi ko kay Kabsut. Kayo muna ang ano, bahala. Ano de? Payat ka? Ilan pa naman dala mo? Isa lang. Gusto mo, boy? Ina lang, nakatulog na ako. May energy na. Pagdating natin ng Cavite, mag-mall po tayo. Didiretso tayo ng mall. Eh, ako yung na-excite para kay Uncle Tom PSI. Yung mata niya, nakaganyan lang siya. Hindi yan natutulog. Nagtatanong siya sa isip niya kung saan tayo pupunta. Mulat niya. Simula ka niya ng madaling araw. Sabi niya sa akin. Sabi ko, ba't di ka natutulog? Baka maligaw tayo, tiyay. Baka maligaw. Ano, Uncle? Gusto mong kumain? Hindi ba pute? Ay, hindi siya makamubol. Hindi ako makamubol eh. Kasi Kakabsat, si Uncle lang yung naisama natin ngayon. Pero next time, si Sammy naman yung susurpresahin natin para isama sa Maynila. Ngayon po kasi, si Uncle lang ang kaya nating isama. Wala rin po kasing magbabantay sa farm, kaya naiwan muna si Michael. Naiwan muna si Sammy. Pero Uncle, nakakaramdam ka na kanina nung pagsakay mo? Hindi naman. Kanina ba din? Oo. Kala ko din lang siya. Hindi niya alam kasi wala nga siyang back. Kasi katuwing may travel tayo na magtatagal, pinagbabaon namin siya ng damit. Yan lang po dyan yung tagawin. Oo. Para hindi siya makahalata, hindi namin siya pinag-prepare ng gamit. Kami na yung nag-provide para sa kanya. Akala ko po tayo, babalik pa na mamayang hapon. Akala mo babalik mamayang hapon din. Para nagpunta lang, tapos babalik, di ba? Kaya kita pinauwi ng Maiba kahapon para hindi ka mainip. Ay, hindi ka ano yan? Baka kasi mag-isip siya, matagal na siyang hindi nakaka-uwi. Kauwi ka na ng Maiba, pero babalik ka bukas ng hapon. Bukas po tayo. Sabi ko sa'yo kahapon. Malungkot na ako, Tiyay. Ba't naman? Kasi uwi na si Atiana. Ah, uwi na si Atiana. Pupunta tayo kay Ninang Marisa. Kasi si Ninang Marisa ay kapitbahay lang po natin sa Cavite. Ninang Marisa, Teodosio, see you soon. Congratulations po sa anak ni Ma'am Marisa. At makikita ni Ninang Marisa si Ana dahil hindi niya pa po nakikita si Ana. Sabi niya, daan daw kami sa kanila. Daan tayo sa kanila, kaya tapasyal tayo. Tobias. Di, nakita niya na si Tobias dati. Kita niya na yan. Sa personal? Oo, dati. Pumunta man din ng outing nga. Kakabsat, nag-almusal po tayo dun sa karinderiya, dun sa may tapat ng parking natin. At ngayon po ay papasok na tayo ng sir, parko. Orange, 9:30 po yung alis ng parko yan. Ito ang Abra de Ilog Pier. Pero si Uncle dati nakasakay na ng barko kasi nagpunta sila ng Iloilo. Pero si Uncle hindi pa nakakarating dito sa port kasi sa Oriental sila dumaan noon sa Katiklan. Ano, Uncle? Ayan. Masaya din po eh. Masaya? Maganda ang ano dito, Pierre? Dito po eh. Pares lang. Kasi may mga kulong din po eh. Pero yung Batangas, hindi ka pa nakarating doon. Hindi po eh. Yun. Sa Batangas siya, mag-i-start, mag-masid-masid kasi nasubukan niya ng sumakay ng barko tsaka nagtawid sa dagat, tumawid ng dagat. Pero si Sammy, yun ang first time talaga sa kanya lahat ng mga ganitong klaseng travel-travel, no din, no? Next time sasama natin si Sammy. Are, hindi po kasama si Sis Joy at si Sunny kasi may pasok po siya. Baka pag umabsent, mawala na daw siya ng trabaho. Anyway, naano naman niya eh, nasundo naman niya si Ate Ana dati sa airport, kaya si Uncle naman ngayon ang maghahatid sa kanya sa airport. Uncle, walang iyakan ha, baka mag-iyak ka doon. Saan po te? Sa airport. Hindi, ewan po te. Nakabsat, nandito na po tayo sa Batangas Port at si Uncle po may sasabihin daw. Ano ko po eh? Ano? Hindi ko po ini-expect na nakarating ako ng Batangas. Uy! Thank you po kasi late na pinasama ako. Aray. Salamat po. Masaya ka, Uncle. Ano siya, Kabsat eh. Dun, ako kasi hindi ako bumaba ng sasakyan na tulog kasi ako at puyat kami ni Kakabsot. Si Ana at si Tobias umakyat sa taas. Nag-ano sila, nag-sightseeing. Hanggang sa makarating dito, nandun siya. Kaya yung moment niya doon, tuwan-tuwa siya. Nakita niya yung papunta dito. Doon sana tayo, Buyo. Ay, tsura ko ay, oh. Doon sana tayo, Tina. Ngayon sana, maganda. Maganda. Pag-uwi natin, Uncle, dyan tayo sasakay sa Montenegro Lines. Dapat hindi tayo malilate dyan. Mm-hmm.
si Uncle po, na-amaze siya. Pare, sabi niya eh. Tuwan-tuwa, baga siya kakabsat, nakita niya yung Taal Volcano. Yun. Pare, siga ah. Parang sabi niya lahat ng natatanaw ko akin to. Tanong mo kung natanaw niya may ba? Kyle! Nakita mo may ba? Hindi mo nakita. Patay tayo dyan. Pag di nakita ang may ba, sabi niya kanina, ate, natatakot na ako ay. Bakit? Malayo na ay. Ang taas na, para na daw nasa ulap. Sabi ko, enjoyin mo lang. Ha? Picturean sila. Ha? Nakakatakot? Ingat ka dyan sa pagbaba mo ah. Baka maano ka. Mamaya pagpapalitin namin siya ng sandals. At least Uncle, nakita mo na sa personal yung Taal, no? Yan yung umuusok hanggang doon sa atin. Ha? Pag pumutok. Pag pumutok. Umaabot yan hanggang doon. Hindi, ano yan? Parang may mga daan-daan. May barrio dyan eh. Mga gilid-gilid na yan. Masarap po dyan. Ha? Masarap po. Masarap saan? Magsakay sa elevator, escalator, wala. Tayo, Uncle. Bibili natin si Uncle Tobias ng kanyang bagong cellphone. Hindi niya alam, mayroon tayong surprise sa kanya. Pare, bugya! Umakaw tsahat. Tingri po. Dinner, despedida dinner si Nanay Davy po sa atin kabsat. Maraming maraming salamat po Nanay Davy. Thank you po. Hi po, kain po. Dito kami sa Kabalen Buffet Restaurant. Kakabsat, nung dumating tayo kanina sa Cavite, nagpahinga-pahinga lang po tayo at galing po tayo sa SM Bacoor. Nag-shopping po si Uncle Toby. Good morning, Ayel. Nakalimutan niya na. Good evening. Good evening. Chat. Tobias, maliwanagan tayo ha. Ito, binibigay sa iyo. Yan! Bakit man? Galing yan kay Ninong Pinayonip. Regalo niya yan sa iyo. Regalo ni Sir Pinayonip yan sa iyo kasi mabait ka daw sa amin. Pare, kanina kasi kakabsat, bumili kami niyan. Nandun lang siya sa gilid. Hindi siya mamabaniwala daw. Bakit naman? Buksan mo na. Salamat, Sir Pinayunip ka mo ah. Sir Pinayunip, salamat po sa binigyan niyo kong telepon. Maraming maraming salamat po. Sana po pala ko pa ng buong may kawal po. Sabi nga, hindi ako makalipaniwala din. Buksan mo na. Pare. Unboxing to. Gulat dapat, ka, Kyle. Dapat gamitin mo sa tama, ha? Kailangan ko. Gagamitin mo yan para sa'yo, ha? Hindi mo gagamitin kung saan-saan. Maraming memories yan nila ni Manilit. Lagay mo yung housing niya, Kyle, yung casing niya. Lagay mo lahat. Yung... Ayan, yung plastic. Uncle, lalagyan pa natin ng protector yan sa ibabaw, kaya iingatan mo, ha? Ay, isang pangsundot yan. Yeah. Meron yan kasama. Pare, masaya. Diba, hindi mo sa'kin? Ha? Sa'yo yan. Ano, Uncle? Ako na mili. Hindi mo sa'kin. Sa'yo yan? Hindi ka talaga makapaniwala, Uncle? Hindi mo pa rin. Hindi na makahinga. Ano naman yun? Ang taray ko. Lagyan mo muna yung SIM card. Wala pa akong SIM card. Hindi lang akong dadali yan nga. Asan yung dati mo? Asan yung SIM card mo? Kunin mo, lagyan mo dyan. Huwain na. Aray, picture ni Manil yung lagay niya dyan. Paano ba yun? Ayaw mo yan, pag-aralan mo. Tumatawag ka agad ah. Si Kuya. Nagulat din siya. Nagulat daw siya, may tumatawag agad. Ayun po sir, salamat po. Sabi niya yun sa akin ng cellphone. Maraming maraming salamat po at
sana po papalayo pa ng pan. At sana po marami pa po matulungan. Sige po. Sir, hindi pa umapan, wala na. Sa akin po ito eh. Bukas may lakad tayo kakabsat, kaya maaga tayo magpapahinga ngayon. Wala akong edit, hindi tayo makapag-edit ngayon at nagipagod na. Bukas na lang. Salamat okay. Ulit Sir Pino Yonip. Masayang masaya po si Uncle. Thank you po.